sa pagkakataon muli na kami po'y makikinig sa iyong mga banal na salita, Lord Father God, at nakila nga yung mga salita mo, Lord Father God, ang iyong nagbibigay kalakasan sa aming spiritual na buhay, Lord Father God. Dalangin nawa ang aming yung banal na spiritu, Lord Father God, ang mga sa aming kalagitnaan. Open mo ang aming puso at isipan, Lord Father God, sa iyong mga salita, Lord Father God. We acknowledge, Lord God, na apart from you, Lord God, we can do nothing, Lord God. So, we depend on you, Lord Father God, na ikaw po ang manguna sa aming kalagitnaan. Amen. At walang may taas, Lord God. And we humbly come to your throne, Lord Father God, that literature will be done, Lord Father God. And override my preparation, Lord God. Ikaw lang po ang may tago sa aking, ikaw lang po ang may taas sa aming kalagitnaan, Lord God. Wala namang iba, Lord God. Ito ang aming samadalangin, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. So, last time po, it's been, sabi niyo yung mga series po natin, dumaan po, last time, ano bang nangyari nung last week? Mahal na araw, binabulit ang mahal na araw, at yung resurrection at pagkamatay ng Panginoon. Amen. Inaalala at bilang hindi naman natin inaalala na ito'y papako ulit, ginagawa ng mundo, kundi parang inaalala yung pagmamahal na ginawa ng Panginoon sa atin. Ano bang hulugan ng cross sa ating buhay? Amen. Ito yung paraan na papakita ng Panginoon kung gaano tayo kamahal. Amen. Sinabi niya ganyan, ganito kayo kumamahal. Binigay niya ang sarili niya para lang sa atin. Amen. At ganun din, hindi lang natapos doon at siya ay namatay. At nabuhay. Namatay. Nilibing. Yes. Amen. Nilibing. At ito'y muling nabuhay sa ikatlong araw. Yun yung sinyalis na pinapakita na siya ay makapangyarihang Diyos. Amen. Amen. At doon pinapakita na siya ay nagbigay ng tinatawag na miracle. Miracle siya ay nabuhay. Walang ibang religion, walang gorilang religion or Buddha na nag-claim na si Buddha ay nabuhay niya. His remain sleeping or die. Amen. At dito, pinapakita natin na mayroong Jesus na lumakad sa mundo na siya ay pinakita niya yung buhay, siya ay nabuhay na isang Diyos, nagkatawang tao, but 100% God, at pinakita niya na siya ay buhay ngayon at the day of Pentecost, nag-ascend siya sa langit. Amen. At ngayon, nasa kanang luklukan ng ating Ama. Amen. At ngayon, at ang ilang kagandahan na mayroon po ngayon, tinapos niya ang lahat. Amen. It is finished. Amen. So, sa umaga nito ay mag-share din po ako patungkol sa tinatawag na minsan may ilig po tayo sa mga gusto natin, mga miracles sa ating buhay. Pero minsan, masyado tayong tinatawag na superb. Okay? Masyado tayong superb na masyado tayong sinakawal yung mga salita at extreme to the max. Yun eh. Extreme to magax na gusto natin mangyari na paghilingin natin sa Panginoon, Lord, gawin mo to para sa akin. Amen? Gusto ko kasi ito gusto ko. Pero may gusto ang Panginoon. Pero pag sinabi po natin yung word na miracle kasi, it's may malaking bagay, may kaloob na sa bagay na yun. Pero ang miracle po is not just na pinapakita na ito ay gagawa ng malaka. Pero pag-gising pa lang natin, sabi nga kanina dito, sabi dito, why wait for a miracle but God's grace, yung bless, ang pagpapala ng Panginoon ay araw-araw. Amen. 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 Minsan ginagawa natin, oh Lord, di mo ako mahal, di mo binigay yung request ko. Pero isipin mo yung buhay mo kapatid, yan yung pagpapala ng Diyos. Amen. Na ikaw ay buhay. Amen. Di mo siya pinagpapaguran, pero buhay ka ngayon. Amen. At maraming ngayon sa hospital, sa ICU, binibili nila yung hangin ng buhay. Mechanical ventilator. At binabayaran nila yung hangin, samantalang tayo, it's a free. Amen. It's a free na tayo yung buhay. Amen. So, hindi ko yun natin. Since relax na lang yung time. Pero the same time, it's about miracle. Sabi ko dito, sa John 15 verse 1-18, sabi ko dito, get up and walk, sa NIV version, ginamit sa NLT version, pero ginamit ko ako sa New King James version para may issue po kasi regarding that. Okay? Sabi ko dito, ano ba yung context? Mag-gumon mo tayo sa John. Naging serious po ako sa pagkikinig din mga moral preaching. Sabi ko dito, ano ba yung pinaka-centralized? Bakit sinulat ni Apostle John ang Book of John? Kasi ang Book of John, yung pinapakita kung sino si Jesus, sino sa Jesus ay yung divine nature niya sa atin. Kung sino talaga kapangyarihan, kinakanta po natin ng kanina, dinadakilan natin how powerful it is. Ano ba sino ba si Jesus? Dito, sinabi ni Apostle John, kung sino si Diyos, sino ang Diyos na ating pinagsisilbihan.
Ano ba yung pinaka-context? Ano ba yung pinaka-purpose ng dyan? Ito ko, sa conclusion niya. In John chapter 30, verse 32, sabi ko dito, "And truly Jesus did many other signs in the presence of his disciples, which are not written in this book, but this is written that you may believe that Jesus is Christ, and Son of God, and that believing you may have life in his name." So yung purpose niya, pinapakita niya na siya ay Diyos at the same time, mayroong buhay na kalakip na naghihintay sa atin. Amen. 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 Sabi ko dito sa text, we will go now on the text. Sorry, hindi po tayo mahanggan kasi oras na. Sa context po natin is, sabi dito, "After there was a feast that Jesus went up in Jerusalem." Now there is a Jerusalem by the sheep gate, pool which is called, it's Bethesda, having five porches. So ang kwento dito, may tatawag na kasi ang setting nito, ano ba yung hometown ni Jesus? Nazareth. It's Galilee, malapit sa Galilee. Yun yung puso niya. Palagi siyang naglalagi doon. At yung past na verse dito, makikita po natin yung nobleman, yung may sakit po, ay pinagaling niya dito. Dito, pinapakita, sabi dito kanina sa verse 30, sa dito, "Other sign is the presence of his disciples, which is written in this book." Pinapakita niya kung how powerful it is. Pero minsan, nakikita nila yung kapangyarihan ng Panginoon, pero di na naunawaan kung sino talaga siya. Amen. Amen. Kung sino si Jesus. Minsan, we are after for the signs, but after that, nasaan tayo? Maraming mga ganun. Pagpapala ng Panginoon, yung ginagawa ng Panginoon. Pero, after that, parang malayo na naman ang Panginoon. Parang di tayo, parang yung faith natin na shaken. Without the blessings and without the yung miracle na ginagawa ng Panginoon, ay parang yung faith natin, paalo-alo. Nawawala. It's not anchored in the Word of God. Hindi tayo naka-anchor. Dahil na-anchor, di natin tinutugma ang ating pananampalataya sa Panginoong Kristo. Amen. Sorry that time. Then, it's a feast. Sabi dito, ang feast na ito, tinatawag either, sinasabi dito, it's a Passover. Kasi, may pool siya. Pool siya kasi, pagtaglamig naman yon, hindi na po siya, hindi siya applicable. And, having five porches. May significance po ng mga bagay dito sa mga pag-aaral po natin. Speak about. Dito, sinabi dito, we have five senses. Ating nakikita sa mundong ibabay lang. Pero dito, sinabi po dito, in deep meaning, deep theology, sabi na tao ulit, for that, it speaks about the Lord. You are boasting yourself. Amen? Okay, po na yan. Hindi ko bibigyan ng yun doon kasi lalayo po tayo. So, ano ba yung tinasawag na pag-Bethesda? Bethesda or Bethesda? Sinabi dito, it's a house of the reserver, it's Columbetra. Pamilya po lang yung ginagamit yung word na Columbetra, minsan ginagamit nila. Oh, and that's a swimming bath. So, summer ngayon, sinong gusto mag-swim? Yeah, swimming pool, it's five porches close to ship gate and use boost. Pero at that time, the Old Testament time, ginagawa lang ito sa palibukan ng mga kwan. Mga sheep, mga mahayop-hayop, gano'n. Pero dito, it's a meaningful, naging meaningful pa, bakit ito yung ginamit ni Jesus na isang ilustrasyon yung pagpapakita niya ng isang miracle. Ano yung significance, bakit niya dito ginawa? Naman. Parang bibasahin po natin kasi yung Biblia, gumawa ng Panginoon, pinagaling yung spirits. Pero beyond, if you doubt with the Word of God, ano yung significance sa buhay natin? Ano yung revelation na nagagaling sa that? Then, that's how it's called that Bethesda at Bethsaida in John 5. In this fortress, it's going to use the number of infirm people. Kasi umaasa sila, umaasa yung mga tao doon na kasi it's a miracle. It's may mga kabibilagang mangyayari. O yung mga mayroon na doon din parang nandoon yung faith nila na pag pumunta ako that time ay papapagaling ako. Maraming mga lame that time ako para sabi to prove that ito yung ministry kasi ni Juan ni Jesus. Minsan ito pumunta ulit siya sa Jerusalem. Verse 4 just goes Jerusalem. So the other power is that ito po yung setting ng pool of Bethesda, malapit doon sa pool of Siloam. Siloam din. Then, ito ay natabunan na. At tinatabunan sa archaeologist pa, para pagpapatunay na mayroong Bethesda na dumaan sa Bible, in 1960s na naungkat dito na mayroong talagang nag-exist na Bethesda. At kasi at that time, nung mahilig po sa atay sa history,
yung mga bison yan, yung impure ay natatawag, it's nakuburan. Pag nakonquer mo ang isang bagay, it's nakukuburan mo para sinasabi mo na mas mataas ka ang era na ngayon, kaya natabunan nila. At nagkakaroon sila ng bagong henerasyon. Yun yung proof nila. Kaya ngayon, minsan, ang pagpaharagan ng artificial parts din, pinatunayan na mayroong creation, na mayroong Bethesda din at time na pinapakita na yung existence ng Bible, it's a proof na mayroong yung significance ng Bible na papatunong salita ng Diyos ay totoo. Amen. Na mayroong dumaan na Jesus sa mundo ibabaw. Amen. Amen. So, di po tayo masishaken sa faith natin, but we must wait for him, sabi mga noon. Amen. Sabi po dito, in this place, a great multitude. So marami, pag sinabing multitude, it's not some, it's not na nakakount, but many. Many. Multitude niya eh. Sabi dito, may sick people, may blind, may lame, paralyzed, waiting in the movement of the water. And sabi dito, at pinagsinasabi po kasi natin, it speaks about, may talagang helpless sila in physical condition, at the same time, in physical condition, di sila makagalaw, kulang yung ginagawa nila everyday, parang may kakulangan nga. At the same time, hopeless. Pag sinabi mo hopeless, walang ganito na, di sila makakuha ng trabaho, yung daily living nila, doon na lang, nakabase, at doon nga, ganun sila ka-eager, may hopeless, may hope naman, at may eager sila na ituon lang yung faith nila that time. Doon sa pull of the Tesla. Dahil sinabi dito, and for this is an issue, pagbabasahin po natin sa mga NIV and NLT version po natin, if you take a look, the verse, yung verse po natin sa NIV and, sa ASV, wala pong verse 4. Pero dito, ginamit po, it's emphasized, nagpupunta pa tayo sa King James version, pag sinabi dito, mayroon pong na-remark na verse 4. Bakit minsan, bakit nawawala yung ibang verses sa Bible? Kaya minsan, in-acquire na ganito yung gamitin natin yung version. Kasi kompleto siya. Amen? Bakit nga? Any idea? Minsan, may author kasi, parang hindi sila signifies na ganito, ginagawa na lang notes minsan. Sa baba, parang hindi mo makikita yung verse 4. Pagbabalain ko natin ng LT version natin, wala po yung verse 4. Pero, if we, pupuntahan po natin yung original manuscript, in King James version, sinabi ko, at yung King James version, parang mas mababaw. For an angel went down in a certain time into the pool and stirred up in the water, and reversed that this verse after stirring of the water was made well whatever disease he had. So may talagang mayroon din tinatawag na kagalingan na nagyayari. Pero sinabi, anong angel to? Ito, angel to. Hindi siya angel for God, but it's speak about paganism. Paganism. Mga hindi sila naniwala yung Diyos nila ay makamundo. It's not real God na nagsisimba natin. Pero may talagang na nangyayaring kagalingan daan. Ganito yun yung situation. May mga lame, it's may mga bulag, may mga dito. At yung isa, it's nag-speak po tayo yung pinagaling ng Panginoon, it's paralyzed man. At dito, pag nag-stir up yung water, yung kung sino yung unang pupunta doon, siya lang yung unang magpagaling. First come, first serve, kumbaga. Or yung master guard, kung ikaw ay, siyempre, ano bang mas mauna doon? Yung paralyzed man, o yung bulag, o yung bingi? Bingi. Yung bingi. Siyempre, nakikita na pag-stir up yung bagot. So, kawawa yung yung bulag, pwede pang pumunta eh, kasi makita, maririnig niya yung stir up ng water. Amen. So, yung paralyzed, kawawa siya. Hindi siya gano'n. Hindi, so, sabi ko dito, ito yung pinakal ng context dito sa miracle dito. Now, a certain man was, palaging maganda sa bayon pag sinasabi certain man, sabi naman sa atin. Now, a certain man, hindi siya pinipilisay kung sino siya. Certain man was there who had infirmity. Pag sinabi, infirmity, disabled. Pag sinabi sa King James Version, ang pangit ng pagagamit doon, impotent. Impotent. Baog. There's a medical term. Pag masabi sa medical term, it's baog. Yes, pero mas maginaw sa ginabi sa literally, it's infirmity. Pag infirmity, it's infirmity. Synonymous in the word paralyzed or disabled. So, meaning to say, hindi niya nagagalaw yung ibang parts of katawan niya. Amen? And, ang ilang taon na siya, 38 years old. Kaidaran mo. Sino yung 38 years old dito? Yung araw naman. 38 years old. She's 28, brother. No, 27. So, we're now
Okay? There's many usual question in the healing in the Bible, pero hindi ako mag-focus diyan. Parang bibigyan ko din siya ng picture, bakit minsan sa Bible na may mga kagalingan din na nangyayari. Pero minsan kasi may mga debate po dito sa mga doctrine, it speaks about doctrines. Pag sessionist ka at continuist ka, na patuloy pa rin nangyayari yung healing, it's a big question. Pero dito mag-base po tayo sa pangyayari sa situation dito. So, kasi ang sovereignty ni minsan, nililimitahan po natin. Yung sessionist po, yung mga gift of healing po sa, parang yung mga sessionist, it's stop na kasi na-compile na yung Bible. To give you a little bit for you between sessionist and continuous. Pero, minsan, I have a question din minsan, kasi yung sovereignty ni God, din natin mag-question. Okay, parang nililimitahan natin ang Panginoon. Sabi po dito, the healing of Naaman, sino-sino nahilig kay Naaman? Sino makaalaman si Naaman? Amo yan, Naaman. And by washing in the pot sa Jordan River 7 times, bakit siya bumalik? The stretch na, in the healing the man who touched the bones of Elisha. Healing is who was the shadow of Peter. That time in the early church, daan pa lang, anino pa lang ni Peter, napapagaling na. Malupit, no? Yeah. May power na gagawin. Hindi po, hindi po siya power, pero nanggagaling yung spirit ni God at that time. Pero picture ka lang na may healing na nangyayari. Para picture ko lang nangyayari. Then the second part, the healing of poses handkerchief. Oh, handkerchief lang. Minsan ginagawa yung handkerchief na ngayon na ibang. So para ikaw ay gagaling sa iyong kaharian. Kaya pala dito, minsan may pagka biblical based naman sila. Kaso mali yung paraan nila. Hindi nila binabasa yung buong context. Yun yung mahirap eh. Kaya alamin po natin. Alamin po natin yung katotohanan. Kasi ano ba yung significance? Bakit pinupunas? Yun pala yun. Amen. Minsan may mga ginagamit ba yung spawn ba yun saan? Pero ano ba yung significance? No? It's not the towel itself. Amen. Pero yung faith mo ay yung magko-confirm ng pagamit. Amen. So, sabi po sa verse 6, okay, luan naman. Jesus saw him lying there and knew that already had been in that condition for a long time. He said to him, do you want to be made well? So alam ng Panginoon yung condition niya. Amen. Out of the multitude, bakit si yun lang pinagaling ng Panginoon? So, naging big question din yun. Bakit nga? Amen, sabi ko dito kasi. So meaning to say, alam ng yung situation mo ngayon, alam ng Panginoon. Amen! Sabi po si Emmanuel, first po tayo sa Psalms chapter 139 dito, sinabi po dito na, you know when I sit down, when I rise up, you discern my thoughts from afar. And you search out my path in my lying down and acquainted me on my ways. Oh. And even before the word is on my tongue, behold, O Lord, you know it. Together. Amen. So mag-ingat po tayo. So wala tayong may tatago sa Panginoon. Amen. Amen. Yung condition na sinasabi mo, ah, kukunti lang naman. Kundi alam ni Lord, Lord, kunti lang naman to. Pero alam mo Panginoon yan. Amen. At He saw yung kagandahan, kilala ka niya. Amen. Amen. It's out of, isipin mo yung sovereignty ng Panginoon sa mundong ito. It takes billion people. Pero, mag-go-wondered po tayo. Kilala niya tayo one by one. Amen. Walang taong ganun ka-powerful makilala every number of our here. Alam. Yung paano po yung one? Paano yung change name? And change name? Alam niya. Kilala pa rin kasi even your thoughts, sabi niya, I know it. Amen. Powerful nga. Amen. Excuse me, Pastor. I cannot speak well in English. Di ako tutoy. Okay, sabi ko dito. Sabi ko dito. Then, tinanong niya eh. Tinanong niya siya yung parley na infirmit ni Juan. Sabi niya, ang gusto niya eh. Do you want to be with well? Ano ang Panginoon? He saw you. Alam niya yung situation ng pinagdadaan mo. Amen. And ang tanong ng Panginoon, do you want to be made well? Pero tinanong niya sa setting muna doon, bago tayo sa application. Do you want to be made well? Sabi ng Panginoon sa kanya. Ang simple din ang tanong, either yes or no lang naman.
Either yes or no lang yung tatanong na niya. Bakit anong sinabi niya? And the sick man answered him, "Sir, sir, I am long. Man, so put me into the pool where the water is stirred up. But while I am coming, another step down before me." Daming kwan eh. Sibig sabihin, hindi niya kilala ang Panginoon. Hindi niya kilala. Isa, hindi niya kilala ang Panginoon kung sino yung nasa harap niya. Mm-hmm. Nagtatanong sa kanya. Mm-hmm. Amen. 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 At the same time, at maganda naman yung tanong lang niya, either answerable by yes or no. Mm-hmm. Amen. Pero mga ano tayo eh. Ang minsan eh. Yung Panginoon minsan, sinasabi mo, pero marami kang rason. Yes. Amen. Lord, marami kang rason. Hindi, Lord, busy pa ako ngayon. Busy ako, may priority ako ngayon. Ayun, oras. Oras. At the same time, hindi niya kilala kung sino si Jesus. Amen. Minsan, parang sinasabi niya, at yung faith niya nakaroon sa pool. Kasi ang sinisigmikais ng pool na yun, it's early. Okay, yung faith niya naka-anchor lang sa mga tradisyon bagay. Pag sinasabi mo kasing pool of Bautista, ito yung kinagalian ng mga tao na dun lang naka-focus, dun kagagalian. So, it speaks about tradition. It speaks about tradition. Siyempre, pag pumunta ako dyan, papagalingin ako at pupunta ako dyan, may mangyayari sa akin. Pero, beyond that, mayroon ng isang tao na lumapit pa mismo. It's answerable by yes or no lang. Pero iba yung sinasabi natin. Minsan marami tayong ganyan. Lord, hindi pa ngayon. Mamaya muna. May priority ako ngayon. Sabi dito, parang dito sinasabi na pag tinawag ka ng Panginoon din eh, natamaan din po ako dito sa kapag pag-aaral ako ng Panginoon. Lord, not now. I have a priority first for my family. Nung tinawag ako sa Pilipinas, no? Siyempre, susuportan ko muna ang pamilya ko, Lord. Pero, natamaan po ako dito, lumuha po ako. Marami tayong reason na. Pero, ang tanong ng Panginoon minsan, siya na yung nakakaalam ng future natin. Amen. Ang ganda po ng topic that nung last sa kagabi pa. So, I encourage you to attend every Saturday. Amen. Kasi doon po tayo naunawa. May promise ang Panginoon sa atin. Amen. Minsan din natin nakukuha yung promise yan. Kasi may mga bagay tayong pinag-inuuna. Nakapun tayo sa mga Bethesda natin. Sorry. Yung mga agenda natin. Ang Panginoon. Pero kagandahan doon, ang Diyos na ang lumalapit. Amen. Kahit nandun ka. Ang kondisyon ng babae, ang lalaki nito, ang kondisyon ng babae nito, may problem siya sa ganito. Sometimes we are more comfortable in our misery than taking the step we need to be free. Sarili natin, minsan. Yung nagiging comfort tayo, minsan. Ito nagbibigay comfort sa akin. Parang pinakaito, anak, ito yung bagay na mas maganda sa'yo. Kaso, ito ako comfortable eh. Pumupunta tayo, bumabalik tayo sa Egypt natin. God want us to set free. Amen. Gumamunta, sabi ko, gumagat tayo set free. Pero ito yung plano ng Panginoon. Minsan pinasabi, anak, may plan na ako. Pero ang Panginoon, do you want some medwell? Yeah. Amen? You want to meld well? Yan lang topic ng Panginoon. No reason. Parang dito ang ganda pa ng scenario. Parang sinasabi dito sa verse 1 dito, may labas great small God in our heads. Small God. Pakilala natin. Who limited whatever box we try to put God into it? Amen? Parang nilalagay lang natin na minsan, alam natin, even you are Christian sometimes, we put in a box God. Dito ka ng Lord. Sabi niya, I remember the preaching of Pastor Paul talked. So, in the house, sometimes, we put God only in the kitchen. Not yung okay. Part ng buong pamilya. Ay yung family. Parang dito ko, Lord, dito ka, pero di mo papakailangan itong mga bagong bagay na to. Amen? Ganun po yung buhay minsan natin. But sabi din natin, we must accept God, our Savior, and Lord. Because He died for us. Amen. He gave everything to us. And either to the point of death, para lang tayo bumalik sa ating ama, binigyan niya yung buhay sa atin.
Pero di tayo doon. Okay, wala. Jesus said to him, oh, di niya pinakailimutan niya eh. Ang ganda eh, na maganda rin sa parable ng pandito, the prodigal son. Jesus said to him, rise, take up your bed, and walk! Amen. Amen. Ang kagandahan ng Panginoon, kahit dal-dal tayo namin, dal-dal na minsan, yung sitwasyon ng layman dito, dami niyang excuses. Di niya ginawa yun. Pero di niya ginawa yun na parang yun yung tinignan niya. Di niya ginawang tinignan niya yun para mapagaling. Pero may importanteng nakaplano din ng Panginoon para ipakita yung bagay na to. Amen. Pakita na siya ay Diyos. Amen. Pero yung mga multitude, parang it's, oh, nangyari lang. It's just normal. Kasi nandun sila sa Bautista. It's just normal. Kaya yung Bautista mo, napapagaling. Amen. Pero without knowing na ang concern ni Jesus minsan, dito, pinagaling niya, infect your butt. Minsan, dami nating daldal. Dami nating excuses. Pero, dito ako anak, mahal kita. Amen. I remember the prodigal son. Dami niya, ito anak, ito yung gagawin ko sa aking ama. Dahil yung sasabihin ko, magiging alipin na lang ako sa kawan, sa kingdom ni God, kingdom ng ama. Pero, una pa lang, ang ama, is compassionate. Siya na yung mismong lumalapit. Amen. Ganun yung pagmamalang mo. Praise the Lord. Amen. Amen. Minsan, we set apart. Parang nilalayo natin ang ating sarili. Pero ang Diyos na riyan daw. Rise. You need to rise and take up your bed and walk. Parang sinasabi na may pinagdadaanan po tayo ngayon. It's about to move on. Yes. Take a move on. It's yeah. Pass. Masakit ang pass. May gugot, no? May magiging yung pass. Nabibigay. It's God has a great plan. Amen. God has a great plan at mayroong nakalaan. He prepared the table. Ras. Amen. Alam niya yung bagay na kagagos mo. There is an overflowing. Milk and honey. Amen. Ganun yung promise lang. Amen. Ang connection mo na. So, minsan, it's about our faith minsan. Minsan, ang condition, ang focus ni God dito, it's not about the physical itself, dun sa lake. But He's concerned about, nasa lake. Minsan, nakikita po natin sa ating sarili, we are okay. But deep inside, di po natin ang pinagdaadaanan natin. Between you and God lang. Amen. God, ang mas maganda po sa buhay, it's not just about in temporal thing. Sabi po kasi sa 1 Corinthians chapter 4, mawawala lang tong bagay na to. Pero may mga bagay na hindi po malilipas. Hindi. Amen. Mga bagay na alam niyo. Amen. And immediately, the man was made well, took up his bed, and walked. Mm-hmm. How powerful that! Amen. Mayroon ba salita lang ng Panginoon na pagaling yung isang bagay? Instant. Mayroong scenario lang para bigyan ko ng little bit idea, sabi dito. Then, yung nobleman, the previous verse, habang sinasabi pa lang ng anak na pagalingin mo, pero at that time, in that hour then, napagaling yung, amen, pasara, amen, napagaling yung, yesterday, the second hour of the figure, the father knew what's the hour when Jesus said to him, your son will alive himself and believe on all his household. Amen. Napagaling din. Pag sinabi mo, I remember the power of God in creation. Kasi, salita ng Panginoon. It speaks about life. It speaks about His great power. Amen. So, ano ba yung mga salita ng Panginoon? Pinanghawakan natin. It's the Bible. Malalang marami ang nabasa sa Facebook eh. Medyo matama, malalim siya eh. Parang, pag di ka daw nagbabasa ng salita ng mundo, it's parang wala kang interest kay God. Malalim to. Parang hindi mo siya binibigyan yung hindi mo sinasabi, hindi binibigyan ng time itong Bible na to. Parang sinasabi mo, you have no interest with God. Tama ako din, tama nga. Kasi, ang pagkain ng ating spiritual is not just we are not designed for this world, temporary. Our citizenship is in heaven. Amen. So, we are living now physically and spiritual. So, kailangan natin palago, kailangan din pakainin ang ating spiritual na buhay. Which is, yeah. Amen. Sayo. Amen. But,
Okay, mag-enjoy po kasi magsalita minsan dito sa taas eh. And what? And that was Sabbath. Amen. Ang big question ko din that time, it's Sabbath. Sabbath day. Sabi ko kanina, sa five torches na yan, it's my law na nakalaki. It's Sabbath day. It's Levitical. Nasa Levitical law. Sabbath day. Bakit kang mag-proclaim ng kwan? Ito yun yan. Naging issue ng mga Diyos na siya ay napapagaling. Pakiti, napakatay. Amen. Then, and the Jews therefore said to him, who has cured you? It's Sabbath. It's not lawful for you to carry the bed. Pag sinabi kasing Sabbath, it's about rest or about stop work at pwede-pweding pinabuti ang mag-move. Sa mga Israel, sa Israel daw. Hindi ka pwede, pero naglalakad naman sila minsan. Yun, God's sake, bakit mas pagod pa minsan lumakad, no? Ewan, big question. Hindi kasi nakasali sa Levitical law. May mga kasampatan din na yung mga bawal dito. May mga 31 daw na bawal dito. Hindi ko naisayin kasi yung lahat. Ayaw. Yeah, sir, who made... Oh. So, ang mga leaders dito, it's Pharisees, yung mga Pharisees at mga Jews, sinabi dito, mas concerned pa sila sa paglabag sa Sabbath din. At samantalang yung babae, yung lalaking yun, ay napagaling na. Hindi na sila after kung sinong pumagaling, nagpagaling sa'yo. Minsan may mga ganun tayo. May mga minsan mga ganun din tayo minsan. Minsan may nakikita tayong kapatiran na lumalago para tinitingnan natin yung mga back niya. Bakit ganito yun? Mm-hmm. Pero maraming Christian na ganoon. Mm-hmm. Pero dito wala po. Wala po dito siguro. Wala. Dito. Dancing with dito. He asked them, who made you well and take out your bed box. So they are concerned kung sino pa yung taong yun. Samantalang itong lalaking to, they asked them, who is man who said to you, take up your bed? So, bibigyan ko. So, parang... And the one who was healed did not know who it was, for Jesus withdrew multitude of beings. That. So, may nung say, wala pa yung relasyon pala yung lalaki. Bakit pinagaling ng Panginoon eh, wala pala yung relasyon. No. Minsan, wala pang relasyon ha. Wala pang na-establish na relasyon, pero hindi pa nga kilala eh. Kung sino si Jesus. Si Jesus pala yung nagpagaling sa kanya. Amen. Ganun eh. Minsan ng Panginoon. Amen. Self-established. So, ang concern ng taong to, sa mata-mata ng bat ng pinagaling 38 years. Uy, 30 years na akong paralytic. Bakit mas concerned pa kayo sa nagpagaling? Ay, doon sa Sabat lo na yan. Sabat lo. Minsan mga ganun tayo, we're bossing. Pero wala po. Amen? Marami po tayo lang. In that case, none of those methods involved in the persuasion of that ayaw. Afterward, Jesus found him in the temple, said to him, see, you have made well. See, no more, less worse things come upon you. So, hindi niya nakilala at nagkaroon sila ng ulit na instances na nangyari sila. Nangyari na nakita ulit sila, magaling ka na. Then sinabi sa kanya, Seeing no more, less worse things come upon you. Ano ba gustong sabihin ng sinabi ng kung dito na that? Yung seeing no more. Pangunang best niya na sinabi yung sa adultery. Adultery? Yun, a little background. Seeing no more. Ginabi daw yung back, seeing no more. Bakit sinabi niyo? Huwag ka nang bumalik sa malisay yung nakaraan. Huwag ka nang dumingon sa Egypt mo. Amen. So, first time, pag sinabi mo, speaks about Egypt, it speaks about sin. Ours is sinful.